Mga kalapatid, Sabado ngayon dito. So itong update, bagong update para sa inyo. So ayun, may divider na tayo. Nabalik ko na yung divider dito sa gilid, sa loob, pati dito. So last time nandun yung mga hens sa kabilang section. Okay, pero ang ginawa ko na lang, minove ko yung mga cocks dito. So ito yung mga cocks, si Katoka. Ayun, siga. Toka-toka, kaya Katoka ang pangalan niya. Ayun, nandito lahat yung mga cock. Tapos ito, naka first round na to. So first round lang muna. Tapos kung gusto ko pa mag second round, siguro ipapahinga muna natin yung iba. Tulad nito. So binigyan ko ulit siya ng to, si inbred ng salmostop para makarecover siya. So mukhang okay naman siya. So yung lagay niya, hindi siya katulad ng iba na ito, kita mo yung tayo na. Tapos yung balahibo niya, 'di ba? Makikita mo kung sino yung healthy. So ito, na-stress yan dahil sa nawala yung asawa niya, tapos yung mga anak niya, pinapasubo niya. Pero yung anak niya, nilipat ko na dun sa young bird kahit maliit pa. Okay lang yun. Basta I'll keep a watch on that bird. Pero ito, nandito lahat yung mga cocks. Meron isang hen, ayun. Kasi nandito yung part nung pwesto nila. Tapos yung pares niya is ito. So hindi ko na sila binalabog. So may isang hen dito, tapos yun. Doon yung pwesto nila. Tapos yung iba, may iba pang cock doon. Yung mga ewan ko, mga ilang cock. Pero baka ilipat ko na din dito. Isa na lang yung maitlog doon. Tapos mayroong isang malapit na mag-itlog, mga kalapatids. So ito na yung itsura. Mas maganda na kaysa sa dati. Kasi nung nakaraan, diba, na plywood to. Tapos ngayon ginawa ko screen lahat. So nakakatagos yung yung hangin tsaka yung araw. Diba? Toka. So malapit tong ibon dito. Like closing to tsaka nanis. So kung sikat yun dito, mga kalapatids, yung ibon na yun. Pero hindi ko pa siya nabibreed. Hindi pa siya proven. So para sa akin, pare-parehas pa rin sila. Mas lamang pa din yung may mga na-breed na pumapalo sa karera. So dito, ito yung ginawa kong pintuan. Teka lang, makaalis to eh. Makapasok siya dun. So dito, pasok tayo. Ayan. So bali ganyan, dun na yung mga cocks. Tapos meron nag-aano dito. Pair. Then yung pares niya. Tapos yung iba na win na. So yung katulad ng grizzle. Kasi ito yung pares niya. So baka pwede ko na rin ilipat yan. Pero siya kasi yung Hall of Fame. So iiwan ko lang siya dito para makarami siya ng ianak. So kahit isang cock lang matira dito, pinaka the best is yung Hall of Fame. So ayun, mas okay yung lagay nila dito. Diba, hindi mamubulabog kapag may mga pares-pares at may mga itlog. Kasi mag-aagawan sila ng pares kasi hindi pa even yung hens and cocks. So ayun, mas maganda. Tingin ko mas maganda to. So, labas tayo. So kailangan lang natin ng bagong feeder para dito, pero may painuman pa rin tayo. So yun, sa tingin niyo, mga kalapatids, okay ba? Hindi pa nakakapaglinis. Pero pag gaganito yung flooring, okay lang naman. So ayan sila. Tutulala. Hayaan lang natin siya makarecover. Kawawa naman. Saan babalik yung energy niya na babarako ulit siya. So ngayon hindi na siya papikit-pikit. Pati yung isang grizzle. So medyo nakaka-recover na sila.
So yun, umaraw na din dito. So yun ang nagawa ko ngayong araw na to. Tapos yung iba, binigyan ko sila ng mga vitamins, mga hen. Binigyan ko sila ng calcium. Sinubukan ko. So ayun lang mga kalapatids, mga bara ko dito. So ayan mga malulupit natin ibang, gusto pa nilang bumalik doon. Ayun, so maninibago sila. So marami-rami tong inkak natin. Tapos marami-rami pa yan. Unti pa lang yun nandito kasi nga, di ba, nagbe-breed pa tayo. So 4 na kak doon, tapos 4 doon. So 8 yung wala dito. Tapos meron pa akong 2 kak na breeder doon. So ang dami nila. So yun. What's that, baby? May package tayong dumating. Let me see. Baka ito na yung gamot natin sa sa kalapati. So tara, buksan natin to mga kalapati. So ito na yung package mga kalapati. Buksan na natin. Kaya tayong gamot na in-order ko. So ito na nga yung gamot na in-order. So ito mga kalapati. Yun, ang tawag dito is sulfa AVS. So itong gamot na to is para sa treatment for E. coli and salmonella para sa mga kalapate, kahit racing pigeons o show pigeons. So pag nagkakasakit yung mga kalapate nyo kapag nagbe-breed kayo, magandang ibigay ito. Ihahalo sa E-col tonic. Yung E-col tonic yun yung oregano. So powder to, nilalagay sa tubig, tapos papainumin within 7 to 10 days. So ganun mga kalapatid. So magbibigay tayo nito, okay, para sa makarecover yung mga ibon natin dun sa sakit na nakuha nila dahil nga sa weather dito na paiba-iba. So ayun lang mga kalapatid. Mag-i-expect na tayo ng mga itlog dito sa mga to soon. Gusto rin palitan yung yung nest ball nila dahil maliit. So maghahanap tayo ng bagong nest ball para sa kanila. So dito naman sa kabila, mga kalapatids, ayan, okay naman sila dito. Malamig ngayon. 2 yung itlog nila. Tingnan natin. So ayan sila. Tayo dito. Ito pinapasubuan na din namin, pero yun yung isang, ito parang ito yung cock, yung parang blue bar na na may white flight. Tapos ito naman grizzle yung kinalabasan niya. So ayan, mana dun sa nanay. Tingnan natin kung kamukha niya ba yung mga kapatid niya na grizzle. Mga kalapatids, dito naman tayo sa sa mga young birds natin. So yun yung iba. Tapos yung iba nandito sa sa aviary. So yan, malamig ngayon dito. Ito yung mga grizzle na sinusubukan namin, nilagay na namin sila dito. So medyo kaidaran niya yung isang grizzle tsaka yung blue check na ayan. So ito ang laki kasi spoiled. Silang dalawa spoiled. So itong dalawa naman payatot. Kaya tinutulungan namin na kumain. So tignan natin kung anong mangyari. So gutom tong mga to. So hindi pa oras ng pakain, pero tulungan natin yung mga young bird para hindi sila maging malnourished. So yun yung tsura nila, yung pula. So may isa pang aviary doon, nakakalabas-labas din sila. So mamimili ako ng 3 dito na ibibenta sa para sa club namin. So isang ibibid nila yon sa ipigeon.com under New Braunfels Club. So siguro ibebenta ko na yung isasama ko dun kung may magbibid man. So
So isa yan. Tapos di ko pa alam kung ano yung mga isasama kong iba. Siguro yun or I don't know, hindi pala sigurado. So yun yung pula, ano, pula na yan. Ano natin kung may marating ba siya pagka nag-training na tayo. So pagka gumanda na yung panahon dito, papalabas na tayo ng mga young bird isa-isa para makapagparonda tayo kahit papaano. Pero yun nga, may mga umaaligid-aligid pa na ano, ng mga hawk. Pero syempre kailangan naman na mag-stop tayo dahil dun magpapalipad pa rin tayo, wala tayong magagawa. Kailangan lang nila matutunan yun, na maging aware sila. So tulad nung ano, for example, nung pag may isang nadali na, matututo na din yung iba. Magiging aware na sila na sa paligid nila, sa mga predators. So ito mukhang nilalamig itong mga to. Si ano, JFL 9147. Ano, mga netoy siya, diba? Yan yung best bird ko nung 2019. So yan mga kalapati, anak niya yata to. Yeah, yun sila dito lang, tambay lang ngayong Sabado. Sige, kagulo na kayo. Tapos ito hindi pa itlog pa din. Tagal pa siguro ano. Hindi, alam ko malapit na yung mapisa. Tapos si Papa. Ito din. Si Dream Boy. Ayan, ganda ng itlog nila. Ayan siya. Grandpa.